Isang kalansay ng tao ang natagpuan sa bahagi ng Mount Isarog Natural Park sa Naga City kahapon ng umaga, Setyembre 23. Batay sa ulat, isang concerned citizen ang nagpaabot ng sumbong sa otoridad. Agad naman na nagsagawa ng retrieval operation ang pinagsanib na puwersa ng Naga City Police Office, CENR, CDRRMO at SOCO at matagumpay na naibaba sa bundok ang nasabing kalansay. Nakita sa lugar ang damit, tsinelas at isang sling bag na pinaniniwala ang pag-aari rin ito. Based po naman sa kalagayan ma'am ng kalansay is medyo matagal na din po talaga itong na-decompose. Totally decomposed na siya ma'am, pero yung damit ma'am is nandun pa ma'am. Nakatakda naman itong isailalim sa forensic examination. Mayroon naman tayo naka-assign dyan ma'am ng mga forest rangers na nagmo-monitor. Sa kalakihan ma'am ng Mount Isarog is baka hindi talaga yun na nakita. Actually may nagmo-monitor naman dyan ma'am na pumapasok. Pero sa tingin namin baka residente lang ng lugar na yan. Hindi lang siguro sa amin nag-report. Pero so far ma'am, continuous naman ma'am yung natin ng investigator ng inquiry na malapit po doon sa pinangyayan. Baka dandun lang nakatira yung ma'am. Sa ngayon, nasa isang punerarya pa sa naturang lungsod ang nakuhang kalansay para sa kaukulang disposisyon. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.